isa. Dapat, yogurt. Kahit nang magawa ko ng hindi ako may kumakain. Alam mo ginawa niya? Almaray na malabang doon. Sarap. Sarap ka sarap. Tsaka maganda sa katawan niya. Nalulog-log ka. Kain tayo. Huwag kang magbago. Ikaw nga si Stella. Hindi ko lang mga Sabi mo lang, ba't ang dami ng gamit? hindi ko kapal. Naisusot naman lahat yun. Sa loob ng sabi ko, hindi ba? Ilang apat ng maleta. Madala ka na. Oo. Taas sa mga bata. Madala ba? Ang nangyari yan. Ano ba nang nabaham? Bita mo lang ba eh? Papakasal, nasa kaban. Tiga-tigisa lang, malaman. Kasi tumawag sila ng ano yun, pagbalik namin, doble. Kasi may mga bili-bili. Tapos ako pa, ang kagandahan ko sa amo ko doon, ay settle. Sa bigyan ako ng pera, liberty. By Sunday. Tapos tomorrow, bigyan. Tapos ang mga bata, malabigay. Sa sopa lang. Ako na. Pag-gising ko ng baga, pumunta ko sa inyo. Ayaw kong pauwi. Gusto nila. Ako tapang nila. Ayaw lang ako. Sabi nila, sama ka pa sa ako sa London. Wow. That's a secret. Sa akin. Ako din. Ayun din. Ako din. Mas gusto. Hindi natin alam sa sitwasyon natin. Okay. Just call me. Okay. I'm in. Good naman. Pero mo. Why you do the video? Pero kung ako'y malakas ang loob, yung hindi yung Panginoon sa mga anak ko, ano yung sitwasyon ng mga anak ko. Kasama ko yung loob ko doon. Kaya mo. Kaya yun. Kung lang pagdating na natin. Oh, ako. Yeah? Okay. Okay. Just finish, okay? Nagkakaroon doon, girl na ako. Ano? Kaya lang,
Yes? Wait, you said wait. Makakati naman. Ay, oo. Lamig. Baka laman lang yan ng lamig. Hindi mo na natatakot. Lagi pa naman sumasi. Kailangan sa gata. Dito lang yun. Lamig yung paglamig. Pumasok ako. May 1 minute. Okay, 1 minute. May alaga. Tapos yan pa. Diyan ka. Buti na yan sa'yo bata eh. Ako nga eh, matanda rin. Kaya kong ganito yun. Buti naman. Tawag sa akin ka rin. Okay, buti naman. 1 minute, just 1 minute.